Okay, sir. Magandang gabi, sir. By the way, sir. Gandang gabi. Magandang gabi, bro. Gapo. Tungkol ba doon sa live mo kahapon ba yan, kung correct me if I'm wrong, na meron kang binasang Biblia na ang Biblia. Meron ako yung ang Biblia. Kana. Saan page yun, bro, na sinabi na sabi ni Kristo'y madumi yung baboy? Isang page. Hanapin ko dito yan. Sa lubit ako, 11 City. City, sinabi ni Kristo. Na, madumi Diba, nagtanong si Jojo Tigilo sa'yo na mayroon bang oral na mababasa na si Kristo ay nagsabi talaga na ang baboy ay marumi? Diba mayroon kang binasa na statement doon na sabi ni Kristo, marumi ang baboy? Diba, mayroon ka? Ano ba yon? Saan mo ba binasa? Marumi. Saan mo binasa? Sa Biblia, bro. Anong page? Leviticus 11:7. Tingnan natin, 11:7. 11:7 ba? Meron bang binanggit doon si Kristo? Hindi, Si Kristo, Diyos mo na Diyos mo na. Yung binasa Wala pa mo. na Kristo, wala pa na Kristo. Yung binasa mo dati, di ba nagbasa ka na may statement sinabi mo, si Kristo naging ang baboy hugaw, nag-ingon si Kristo. Di ba ganon yung sabi mo? Alin? Ang sinasabi ko, ang sinabi niya, oral di, akong gi-oral sa Biblia. Saan mo? Ino-oral ko lang. Ino-oral ko lang. Saan mo nababa? Wala. So, walang nababasa, bro, na si Kristong nagsabi. Dinagdagan mo lang yan. Wala doon sa binasa mo. Ino-oral ko lang. Sinabi niya, oral lang. Di, akong gi-oral. Sinabi niya, oral. Ino-oral ko lang, di. Ano pa? Hindi man siya nagsabi, may mababasa ka ba sa Biblia na si Kristo nagsabi? May alam sa oral. Di ako gi-oral. Lunso. So, diba nga, atong ko na si Kristo, Diyos mas Kristo. So, di ba ang topic mo bro, di ba ang topic mo ngayon is all about Sabbath? Bro. So, meron lang sana ako itatanong sa iyo, bro. Lahat ba na 70 Lahat ba na 70 Adventist, bro, pareho yung paninindigan ninyo? Ibig sabihin, uniform yung turo ninyo, ano? So, meron akong babasahin sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 3 ba yan? Or 9. Babasahin ko yan, ha? Sa, ano to? Yung sa Biblia, 2, 3. Genesis 2. Ito, yung Genesis 2:3, bro. Di ba nabanggit dito na about sa Bisaya ito eh. Tignan ko muna sa Tagalog, bro, ha. Bisaya kasi itong ginagamit ko. Ayan, yung mayroong mayroong logong 70 Adventist na lang. Yung New International Version, 2:3. Kasi ika-confirm ko lang sa iyo to. Di ba sabi dito sa Biblia, ito yung banggit sa Biblia, bro. You know, and God blessed the seventh day and made it holy, because on it he rested from all his work of creating that he had done. Ito ba yung Sabado, bro, na araw ng pamamahinga? Saturday? Ito ba yung Saturday? Opo, Saturday po. Bro, i-reconcile mo yung sinabi ni Biblia ang basihan sa kamatuoran, si Brad Roy. Sabi niya, dili na adlaw nga Sabado, nga ikapito ang Genesis 3, 2:3. Anong masasabi mo doon, bro? Kaman. Anong masasabi mo dito? Pero ano mo? Sabi niya, hindi Saturday ang nasa Genesis 2:3. Ano ang ma-reconcile? Ano ang masasabi mo doon? Tama to si Roy. Tama sa to yung sinabi niya. Ang sabi mo kasi ang sabi mo Sabado. Tama. Pagkatapos sinabi ni Roy, hindi Sabado yan.
Hindi Saturday. Oh, ano? Okay, huwag ka mabasa di. Kaya ay kapito naman diri. Sabi mo Sabado, ngayon Sabado. Oh, sabi mo Sabado yan. Sandali ha, sabi Binasa mo. Binasa mo. Basahin mo. Diba? Iko-confirm ko lang to ha. Ulit ko itong confirm sa'yo. Mahal ka. Ayan o. Ulitin mo. And God blessed the seventh day. Seventh day. And made it holy because on it he rested from all the work of creating that he had done. So, anong araw ito? Ito po ba ay Saturday sa ikapitong araw natin ngayon? Kanang sakto na. Ikapito. Mo lang Sabado na to karon. Sumala sa dictionary. Saturday. Saturday, ang basahin ko. Sandali lang, Saturday ba? Araw. Saturday lagi basahin ko. Basahin ko sa Merriam-Webster Dictionary, ha? Saturday, the seventh day of the week. Klaro. So, bro, Pero wala pa kayo mabasa diyan na sabi nito, Saturday, kaya seventh day pa man diha. i-reconcile Ito sa Merriam. bro. Sunod pagpunta na, bro. Paki-reconcile mo sa sinabi ni Roy. Hindi yan ang Saturday na ikapitong araw ang nasa Genesis 2:3. Bakit niya nasabi, bro? Samantalang ikaw nagsabi yan ay Saturday. Asahin mo na itong pagdungog, pero ang sinabi niya, Sabado, ito, mao, ito. Sige, i-review ko yan. Wala siya. I-review ko yan mamaya, bro. Review Sana lang. naman, wag mong i-delete itong video mo, ha? Dahil, Dili ko na i-delete, wala. Yun. So, bro, ang topic ko ngayon, bro, sa ating live, naka-live rin ako. Patungkol itong sa kay Ginia Monterola, meron siyang nagtanong, may tanong siya, bro. Sabi niya na may nagtanong sa kanya, bakit niya daw sinisiraan ang Katoliko? Sabi niya, bakit ba na sinisiraan ng Katoliko? Sisiraan pa namin, sira na. Maniniwala ka ba, bro, na ang simbahang Katoliko ay sira talaga? Sabi niya. Sinabi niya, sira. So, totoo yun. Totoo ang sinabi niya. Sinabi magkaya nga sira, di sira. Naniniwala ka naman sa sinabi niya. Mutuod ko nga sira. So, babasahin natin tong... Ika, mutuod ka nga sira. Hindi ako maniniwala. So, titignan hindi ka maniniwala. Katolik ko mga. Katolik mga, hindi ka maniniwala. Titignan natin tong Alpha and Omega ninyo. Nasulat po ni Mrs. White na sabi dito, Catholic Church. Tignan natin, ha. Catholic Church. Universal Church. Universal Christian Church, whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy and neighboring religions into views held by the Apostolic Church. Ang tanong ko sa iyo, sira ba ang Apostolic Church na doktrina? Sira ba? Awa mo ka nagsasabi ng sira dia. Ang pangutanan ako, mutuo ka ba ng libro? Sa'yo na ng libro ba? Ako magtatanong sa'yo. Mutuo ka ba na mong libro? Ay, sinabi dito sa factual index ninyo. Hindi, sinabi. Hindi. Hindi. Talagang tanong ko sa'yo. bro, ganito. Bro, talagang mutuo ka ba na? Lagi, ito. Naniniwala ka ba na? Yes, bro. Naniniwala ako sa libro. Sandali lang ako kasama. Naniniwala ako sa Alpha and Omega. Naniniwala ka man sa... Sandali lang, bro. Mag-explain pa ako. Naniniwala ako sa Alpha and Omega kasi nag-exist. Ayaw nga naman kasi sabihin natin na walang Alpha and Omega. Meron, naniniwala tayo. Meron. Naniniwala ka. Naniniwala ka na Alpha and Omega. Ang pasabot nga isbihin na day ka. No, ang ganda. Kaya nga, patapusin mo muna ako sa explanation
translation ko para malalaman mo yung konteksto. Ayan ang hirap sa'yo eh. Nag-comment ka agad na hindi pa ako tapos mag-explain. Of course, naniniwala tayo. Dahil exist po ito. Sandali lang. Naniniwala tayo dahil exist ito. Meron, alangan naman kasi sabihin natin wala. Hinawakan ko pa nga. Pero, in terms, sandali, hindi pa ako tapos, no? Sige. Pero, in terms of yung mga content, spiritual reading and spiritual reflection or yung mga kumukuha ka ng, kung dito ka kumukuha ng reflection, hindi tayo naniniwala sa Catholic. Ginamit lang natin to for references. Halimbawa, naniniwala ka ba na tawag nito na may nyug? O simple, kasi nag-exist yung nyug, di ba? Meron talagang punong nyug. O, yan ang punto ko sa'yo. Of course, naniniwala kami na Alpha and Omega dahil exist po siya. Yan o, hinahawakan ko pa nga. Pero, ang laman ng Alpha and Omega, sandali lang, ang laman ng Alpha and Omega, I don't believe because this is not the doctrine of the Catholic Church. We Catholic Church only, sandali lang, we Catholic Church only for references lang. Sige bro. Malagi. Naniniwala ako ng among libro na Alpha and Omega. Kayo, naniniwala ba kayo ng aming libro? Ay, kaya nga nag-explain ako kanina. Naniniwala ka, Disney ka! Halimbawa, ito, may tanong ako, meron ako, counter tanong. Sandali lang. Counter tanong. Sandali lang, counter tanong. Naniniwala ka ba sa binasa mo? Hindi, naniniwala ka ba sa binasa mo? No, ito, counter tanong. Di ba ginamit mo? Hindi ka maniniwala. Ay, di ba ginamit mo ang Catechism for the Filipino? Di ba? May gamit ka kanina? Naniniwala ka ba nun? Naniniwala ako kasi Katoliko ka na rin. Naniniwala ka. Katoliko lagi, pero Sabado, naniniwala ka. Remember, remember the Sabbath day. Saka ba doon naniniwala ko sa Pilipino naman Di ba bro, ang tanong, di ba ang bulta mo bro, ay naniniwala ka pala sa Alpha and Omega, di Sabadista ka na. Ngayon, sabi mo, naniniwala ka sa Catechism of the Catholic Church, hindi, Katoliko ka na. Hindi. Ang sabi ko, ano ito pa naniniwala ka na Katolik na? Ayan. Ay, ito, wag mo. Latin Bulgit. Ayan. Sa Latin Bulgit, no? Sa Latin Bulgit. Sa man? Sa Exodo 20. Kamang sirirat. Sabado. Ala ka ba? Sabado. Dito ako ana, pero akong explain na, akong explain sa ako sa explain. Ang explanation. Ang niang Exodo kapitulo, sandali lang. Ang niang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga niingon dinhi hinomdumi og santuson mo ang adlaw nga Sabado. Ang kang Monsignor Yap for us to know dynamic form of translation. Sabado na sinabi ni Monsignor Yap, ibig sabihin po Sabbath day, not Saturday. Kaya kung kahit sa ang library kayo magtungo, wala kayong mababasa na translation na nagsasabi remember the Saturday to keep it holy, yung sa Exodo 28. So Saturn, di ba? Hindi. Sabbath day. So yung Sabado dyan, Sabbath day. Sabbath day, mauna Saturday. No. Sige, challenge. Makapag-provide ka ba ng translation sa Biblia? Even kahit anong translation na nagsasabi sa English translation that remember the Saturday to keep it holy. Meron wala? Meron. Provide. Ano? Sige. Meron daw. Ay, libro. Hindi. Translation ng Biblia ang hawak. Kasi ang translation ni Monsignor Yap is dynamic form of translation.
So, yung dynamic Oh, wala yung translation man eh. yung sabi, Translation naman eh. hindi. Ikaw rin nagkaroon na translation na eh. Biblia po. Hindi mo na eh. Ito, bro, Bisaya. Sandali, bro. Bisaya po itong kang... Duman mo. Sandali lang. Oh. Bro. Bisaya itong kang Monsignor Yap. So, pag sinabi ni Monsignor Bisaya. Yap, remember, balaanon mo, hinumdumi og santuson mo, adlaw Sabado. Yung term na Sabado dyan, hindi po yan Saturn Day, yung pangalan ng Diyos. Saturn Day. Sabbath Day po yan. Kaya sabi ko sa iyo, makapag-provide ka ba ng translation sa Biblia na nagsasabi, Saturn Day yung Exodo 20 verse 8. Meron wala? Sabi mo meron. I-provide daw. Sige. No, Sabado. Remember the Sabbath day. Sabbath. It huli. Yung sa Sabbath day. Oh, Sabbath pala. Sabbath pala. Sabbath lang yun. Yung sa Sabbath. Ara. Sabbath day. From Greek word Sabbaton. From Hebrew Sabbath. Rest. The seventh day. Anong The seventh day. anong binasa mo? Oh! Webster Dictionary. Sige. The Sabbath. Ano? Meron Saturday. sa Sabbath. Meron ako, Webster. Meron ako. The seventh day of the week observed as the day of worship Sige, Sabbath. by Jews and Christian. Saturday. As the Sabbath day is the seventh day. Klaro kayo. So tuloy natin yung basa. Sige. Sige Mabubulagta siya sa ginamit na. Ito. Sabat ha. Ito'y binasa niya. Sabat. The Greek Sabaton, Hebrew Shabbat, rest. A 70 of the week. Sandali. A 70 of the seventh day of the week. A 70 of the week. Meron dito. As the day of worship. Sandali lang. Meron. Yes. Nagsabi yung meron. Merong karugtong. Meron meaning Nagayon, number 2. Tinan mo ha. Number 2. Basahin natin. Huwag kang kuhan. Nagkukurot ka talaga eh. Number 2 sa Sabat ito. Sunday, observe among Christian as the day of rest and worship. Tama mali. Observe Christian as the day of worship. Ay, sumpay. Tutundok naman na. Tutulong siya man siya. Meron dalawa pala. Ang Sabat pala. Ay, Saturday is the seventh day of the week. Also the seventh day of the week. The worship. The seventh day of the week. Observe as the day of worship. The Jews and the some Christian. Yung karugtong. Basahin mo. Kompleto mag-isgot og Sunday. Kompletohin mo. Mag-isgotan. Kompletohin pero unang na talaga tundok naman na. Meron pa ho. May number 2 sa number 1 ka. Sa number 1. Number 2, mali ba? Number 2. Yung number 2, mali ba? Sunday na pero wala magpasabot ang Sunday nga yung nandito ang Sunday Sabbath. Sunday is a Sunday. Saan Sabat ang Sunday base sa Biblia, base sa diksionaryong binasa mo? Ang Sunday? Walang Sunday. Meron na. Sabbath is a Sunday. Meron. Sunday. Observe among Christian as the day of worship. Basahin mo. Meron na. Sunday, observe among Christian, hindi Sabbath. Sunday lang siya. So, walang Sabbath. Sabbath. Basa. Sabbath. Hebrew. Sabbath. Sabbaton. From Greek, Shabbat. Sabbaton. From Hebrew, Shabbat. What do you mean Sunday? Shabbat. Rest. Rest the seventh day. The week. Observed as a day of worship by Jews and some Christian. Another number 2. Sunday. Pero what do you mean ang Sunday? Sunday is a Sunday na. Saturday.
The seventh day of the week Oh, na meron pa. observed as the day of worship by Jews and some Christian. Ituloy mo. Klaro na. Ituloy mo. Ito lang yung day. Oh, Tuloy na. Tuloy na. Meron pa. Tuloy mo. Meron ka ba basa? Wala ang Sunday Sabbath. Ayan. Wala. Ayan. Wala. Ayaw. May babasa ka ba nga ang Sunday Sabbath? Ito. Wala. Meron. Sa binasa mo, diba? Sandali lang. Sir. Binasa mo, dictionary meaning ng Sabat. Di ba? Ang meaning ng Sabat, meron dyan nakalagay una. Sa 70. Sandali lang, 70. So, huwag mong kalimutan, dalawa ang Sabat. Huwag mong kalimutan, dalawa ang meaning ng Sabat. Number 2, Sunday. Observe as Christian. The day of worship. Basa. Klaro na. Basa. Sabat. Sabat. Ang meaning Sabat, dili dyan na Sunday. Ang meaning Sabat, klaro na. Sabat. Sabaton. From Greek word. From Greek. Sabaton. From the Hebrew, Sabat. Pwede mo yung Sunday. Next. Number 2. The seventh day of the week. Number 2. Observe the seventh day of the week. Observe Jews and some Christian. And some na seventh day of the week. Ay, hindi. Ano na to? May number 2. Dalawang meaning yan. The seventh of the week. May number 2 yan. May number 2. Number 2 lagi. Sunday. Ano? May Sabbath. May Sunday na Sabbath? Wala. Meron. Wala. Binasa ko lang. Sunday lagi, pero wala magayon na ang Sunday Sabbath. Ituloy mo yung Sabat. Ang Sabbath, pero Ituloy mo yung ituloy Sabat. ko ang Sabbath. Ituloy mo. Ituloy mo. Ang seventh day. Saturday is the seventh day. Ay, sandali. Sandali. Nagpaklipat lang ulo. Ituloy mo. Laro kayo, Webster. Merriam Dictionary. Dikuka ka, bro. Dikuka ka. Hindi, tikuka. Ituloy mo yung Sunday. Ituloy mo yung Sunday. Di ba? Binasa mo Sunday lang eh. Ituloy mo. May karugtong yan eh. Ay, ko, tuloy mo ng Sunday. Kaya ka. Sunday. Ano? Awa kong basa nun. Sunday. Sabat. Sabaton. From Greek word. From Greeks. Sabaton. From Hebrews. Shabbat. Rest. The seventh day of the week. Observe mo siya na seventh day of the week. Seventh of the week ay Saturday. The seventh of the week. Number 2. Dalawang meaning yan. Number 2. Dalawang meaning yan. Number 2. Dalawang meaning. Dalawang meaning. Number 2. Dalawang meaning. Number 2. Number 2. Ang Sunday, wag yung mga Sabbath. Ay, sa Sunday. Patapusin mo. Patapusin mo. Taasan mo. Sunday is, wala dyan Sunday, observe. Sunday, wala dyan Sunday is Sabbath. Wagod. Yes! Sabbath ay Sunday. Lupapa na po. Wadi mo basa. Yes! Woo! Ang ganda to. Wadi mo basa. Okay. Wadi mo basa. Pagkaulan ka na Saturday. Meron akong tanong. Tanong, kutub siya yung mahilo. Biblia tayo. Biblia tayo. Biblia. Anong Biblia yun? The Great Tagalog Interlineal. Sige ha. Wala ko na po. Wala. Okay muna. Sige lang. Sige. At least na katotohanan man din sa atin. Katotohanan. Okay. Doon, masibid na bintis ka po. Ano, hindi. Masibid na bintis ka. Dito ko na ka na yung mga alpaniga. Mana, sige na mo kami. Magkatoliko ka na rin dahil maniwala ka sa aming katikisyon. Pilipino man eh, katikisyon, Pilipino. Pilipino, Sabid na bintis. Ito bro. Sabi sa Tagalog, pagkatapos at ng mga Sabat sa pagbukang liwayway,
sa isa ng mga sabat. May dalawang sabat, di ba? Ang tanong, yung unang sabat, kaninong sabat ito sa mga Hudyo? Yung pangalawang sabat, kaninong sabat ito? Sa mga Kristiyan, ang unang Sabat. Yung pangalawang sabat, kanino? Nga. Kanino ang kalawang Sabat? Oh. Why Sabat eh? Kalawa. Ano wala? Basa. Wala. Basa ulit, makinig ka. Anong teksto? Pagkatapos 20, Anong teksto? 28:1 ng Mateo. Okay. 28 ano? Kaya. Oh. Sa Greek Interlinear Tagalog, meron ako English nito, meron din akong Hallelujah Scripture na sa bato talaga yung nakalagay. Sige. Basahin ko Pagkatapos at ng mga sabat, sabaton, sa pagbukang liwayway, sa isa ng mga sabat, sa Griego sa taas, sabaton pa rin. Question, dalawang sabaton. Ang tanong, yung pangalawang sabaton, kaninong sabat ito? Sa Katoliko. Anong Katoliko yan? Dili sa Seventh Day Adventist. Ha? Sa Katoliko? bro. Okay. Sen sa Katoliko, dahil ang mga Kristiyano na ang mga apostol ay nagpunta sa libingan ni Kristo araw ng God sa Katoliko. Ngayon, ang mga apostol na nagtungo sa libingan ni Kristo araw ng Sunday, di ba? At nangyari ito araw ng Sunday. Kung tutuloy natin to sa verse 9, wala na sila sa libingan ni Kristo, nasa daan na. Natagpuan nila si Kristo sa daan. Sinamba nila si Kristo. Sa ayunan mo ba na sinamba nila si Kristo sa mga unang Kristiyano sa araw ng Sabat na sabi mo sa Katoliko? Sinamba. Wala mo na basa nga. Wala na basa nga. Sando na, sanda na. Sanda. The recent day. Ito, celebrate the Lord's Day on Saturday. Ngayon, iklaro ko lang bro, kasi malinaw pa sa sikat ng araw na sabi mo, ang unang sabat pala dito ay sa mga Sabadista, Seventh Adventist kayo. Ang pangalawang sabat sa mga Katoliko. Ngayon, sumamba talaga ang mga apostol ni Kristo. Ang sabat niyo, sabat, Domingo, Bogo, mga Biblia. Bogo, alam ba Nitando, Bugos! Nitando! Bugos! Bugos, bro! Sandali lang. So, unang araw na ba? Atong basahin na. Unang araw na, Mateo 28. Kaya nga. Atong basahin na. Mateo 28. Di pa ako tapos. Bugos, Nitando na ka! Nitando! Nabugos ko! Nitando! Hindi bro. Bro. Ako basahan. Akong bata sa Mateo 28. Uno. Brother, og sa paghilabaw na sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanagbanag na sa naunang adlaw, sa semana, si Maria Magdalena og ang unang Maria, niadto sa pagsanaw sa lubyanan. Sa unang adlaw. Bisaya ta. Ang Domingo. Unang adlaw rin Domingo. Ikanting lubyanan. Sir. Bisayaon ako ni Sira para maklaro, sir. Kuman ulabay ang adlawng igpapahulay sa pagbanag-banag na sa laing. Okay, milabay siya nga. Sandali lang ba? Sandali lang. Sandali lang, Sira. Di ba, yung kaya na adlay papaulay. Sige, sandali. Milabay na adlay papaulay. Sandali lang ha. Human mo labay ang adlaw nga igpapahulay sa pagbanagbanag na sa laing adlaw igpapahulay. Gi-question ta kanako ani unsa maning adlaw igpapahulay nga lain dinhing ikaduha, ingon ka nga para ra man na sa mga Romano Katoliko, di ba? Ingon ka. Now, question. Kay diha man gud sa San Mateo 28:9, gisimba sa mga unang Kristiyano si Kristo sa dalan ha, wala na sementeryo ha, nanguli na.
adlaw Domingo. So pasabot ba ni Domingo yun na. lagi. So pasabot ba ni sir nga ang adlaw igpapahulay nga Domingo sa Katoliko adtong mga apostoles na nimba ni Kristo? Baka mabasa nga adlaw pa paulay na Domingo. Adlaw pa paulay. Ako mabasa. Ala. Og Domingo wala na adlaw pa paulay. Wala na nagto na sa Maria Magdalena. Adlaw Domingo wala na paulay. Oh, klaro Domingo. Di ba? Ingon Wala Domingo ra. Ingon man gud ka nga kana di ang ikaduhang adlaw igpapahulay nga lain din ni sa Katoliko na Romano nyuha na. No karon kay gisimba man di ni. Ay di ma. Karon kay Sa nangon ko nga sa ay ka. Mo bitaw na ingon ko sa Katoliko kay Domingo man mo. karon Domingo man na. okay, sa Katoliko man din na nya karon kay gisimba man sa mga apostol ni Kristo si Kristo sa adlaw Domingo. Pasabot ani nga ang mga apostol nanimba sa adlaw igpapahulay Domingo sa mga Katoliko. Yes or no? Wala. Ako ano ba? Ay, wala kay, wala man. Ikaw lang Domingo, kay nanago to sila, nanago sa adlaw Domingo, kay ginapot sa mga Katoliko, nanago. Ato basag-basa, nanago na sila. Nanago. Nabay nanago nas dalan, sir? Tarawa, basta ko nagbasa, nanago. Ano, pagkakita ng Kristo, ilan yung simba ng Para, sir, nasugatan nila sa Kristo sa dalan. Sir, nasugatan nila sa Kristo sa dalan kay pag abot nila sa lubnganan, wa naman ang Ginoo, wala naman. So, nimuli na sila, pag abot na dos dalan, sa tunga dalan, nasugatan nila ang Ginoo. Ningon ba yun ang Ginoo? Painyo unta ang kalinaw. O, nihapa sila, nihikap sa mga til, o, gisimba si Kristo. Karon kay matod nimo kana di ay Domingo nga adlaw mo din ang igpapahulay sa Katoliko, mao ba na ang adlaw Domingo nga gisimba jud si Kristo sa unang mga Kristiyano adlaw daytong igpapahulay sa mga Katoliko nga maong Domingo? Yes or no? Dili. No. Dili kay adlaw kapulay. Ano basahan mo? Oh, milabay ang adlaw kapulay, milabay na. Okay. Kanang ilawa sila, nitando na kaganina. Nitando kaganina nga bobo, nitando sa bobos. Kanang adlaw nga Domingo, sir. Ni diin gisimba si Kristo unsang adlaw na, di ba? Domingo man na. Kang kinsa lang pahulay nga Domingo sa mga Sabadista o sa mga Katoliko? Sa Katoliko. God. So, buot nimong ipasabot na nanimba ang mga apostoles ni Kristo sa adlaw igpapahulay sa mga Katoliko. Nakakita ra ba lang Kristo? Pero wala mahulay na. Naglawa ka, musimba ka. Pero ang adlaw ipapahulay na kapalaan, Sabado man, di naman Domingo. Bisa ko sa naglawa ka, musimba ka, naunsa mo ka. So na. Nagtigom na po ang mga apostoles adlaw gyapong Domingo. Nasa Buhat kapitulo 20 bersikulo 19, di ba? Human mo labay ang Buhat 20 ba na? Tanong na ko, correct me if I'm wrong. Buhat 20 ba na? Ay, wa na update si Kubil sa pang Buhat 27 na. Buhat kapitulo 20 bersikulo 19. Sa pagkagabi na ni adtong Domingo ha, nagtigo an sulod sa lawak Domingo pagyod. So, moayon ka ba sir nga kining Domingo nga adlaw igpapahulay sa mga Katoliko matod mo, mo'y tingtigom sa mga apostol. Nagtigom ra pero wala magbalaan. Nagtigom ra. Loading, medyo loading ko naman ba? Nagtigom ra po. Sige, lain na pod. Lain na, more Japon 19 man to ganin no. Na punta dire sa 26. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na pod ang mga tinun-an Domingo Japon. Pauyon Japon ka, gatigom na pod sila Domingo. Awa problema lang tigom-tigom. Pero hindi balaan. Tigom lang. So sir, kamong mga tinun-an, example lang sir, example lang ha. Kung saan na tigom ka, para mag-meeting ka. Wala yung adlaw. Sir. Tigom ka nag-meeting mo sa launsa. Sir. Wala magpasabot na balaan ha. Okay sir.
Simple kita na. Nganong sa daghan kayong adlaw nga pwede intigom nganong Domingo man sir? Nga. Sa daghan king adlaw pwede itigom sa mga apostoles, pwede Lunes, pwede Martes, nganong Domingo gyud? Amo kakanin nyo, anong Domingo na ninyo? Dira una sa Sinoy biyon, niingon ang mga niingon ang aso ni San Juan. Sa pagkagabi ni adtong Domingo ha, nagtigom ang mga apostoles. Pagkasunod na po niyang record, lain na pong Domingo, garikod na po si San Juan, tigom na po sila. Ang pangutana sir, nga naman nga sa dagan kayong mga adlaw nga pwede itigom nila sa mga apostoles, kanong Domingo magid ilahang gitigom sir? Domingo, aron din ang mabalaan. O kasi yun na. Kasi puro na kayo sa balaan, manggunagod. Balaan, magina. Anak ko kayo niya, kanang pagkatigom sa kung saan adlaw. Lagi Domingo, tigom lang. Lagi. Unya, ano sir? Tigom lang. Lagi, tanto ng ka. Tagadalo ba? Gaon sa man sila, sir. Gaon sa man sila adlong Domingo samtang gatigom sila, sir. Gadula-dulag Facebook, gahingot anay, gatigmo-tigmo. Gaon sa man sila na, sir. Agatigom, gasturturya. Wasaya, dana. Huwag mo wala ko, pero sa buhat 20 ba? Gatigom City, Gatigom klaro kay istorya. Pag kailangan adlaw sa simana, nakatigom kami. Nakatigom na sila, O nagkatigom aron. Nakatigom lang. Aron? Ano pagbuhat sa tinapay? Gamisa di ay. Gamisa di ay. Wala na ba? Kamisa! Wala na adlaw sa simana. Natigom! Aron sa tiket sa tinapay. Natigom lang. Wala gamisa di ay. Pero wala pa. Kanadeng Domingo. Sabi kamisa. Kanadeng Domingo gamisa din mga apostoles ana. Ay. Tigom na mo, tigom! Klaro kayo, agad na tayo na yan, Oh. Ano? Sabado yun, dili Domingo na. Latina Bulgata. Di. Ha? Sige, Latina Bulgata ta. Sige, go ahead. Dili na. Sige. Sabado. Latina Bulgata ta. 2, 13, 14. Og sila, nga nilabay sa Perja, Pergay na iabot sa Antokya, sa Pedisya, og sa pagkasunod sa sinagoga sa adlaw sa adlaw Sabado, og nangikod di kaulas bato. Okay, sir. Basahon na ako. Okay. Basahon na ako ang Biblia, sir. Latina Vulgata ni Monsignor. Dili Domingo. Lagi basahon sa nako ni Latina Vulgata. Basa ta. Sige. Kay ingon man ka nga, ipabalaan jud ang Sabado kay dili ang Domingo. Sige ha. Basahon na ko ha. Yeah. Domingo na. So, ingon nimo ganina, gatigom ang mga apostoles sa adlang Domingo kay gabuak-buak sa tinapay. So, gamisa di ay, salamat. Okay, wala ba mo misa, patay yung mga trabaho aron. Sir, sa San Juan, Kapitulo 18, Kapitulo 5, versikulo 18, Latina Vulgata ha. Dia. Bosa, tungod ni ini. Misamot hinuon pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ang pangutanan nako, sir, mauning niya unsa man adlaw na unsa? Adi ako nagbasa man ko. Ako mangutana. Adi nagbasa man ko. Basa ako mangutana. Akong ipa-confirm nis imo. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado o wala bungkag ang Sabado? Wala bungkagang Sabado. Balik ko na itong basa. Buhat! Mati yung 5-17. Wala akong manis pagbungkag sa kasubuan. Balikon sa natong basa. Basa. Dosa tungod ni ini, bisamot pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ang pangutana, sir, unsa nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado wa bungkag ang Sabado? Wala lagi na bungkaga. Nagbasa.
Balik basa. Balik basa. Busa tungod niini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Unsay imong nadungog? Gibungkag wa bungkaga? Ang gibungkag lagi, matod pa sa mga Hudyo, pero wala lagi sulsi sa Kristo. Nagibungkag ang Sabado ang mga Hudyo, basara ko na. Unsay gibungkag? Basa balik. Basa balik. Basa. Busa tungod. Wala si Kristo nag-ingon. Nagibungkag ni Kristo ang Sabado. Ang mga Hudyo may nagsulti. Wa ko maramit kisay kasulti na. Huwag ko naman yung nagsulti, Huwag mao kini. Ang hinungdan nga misamot ang pagtinguha sa mga Hudyo o mga Hudyo. Kinsa may nagsulat sir? Ano mga Hudyo? Kinsa may nagsulat ana? Kinsa nagsulat? Dili lamang dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga ipapalay. Kung dili tungod usab kay ang Diyos sa iyang gitawag nga iyang kagalingon. May tawag sa Diyos sa iyang kagalingon ba? Rani sir, nasayok ba si San Juan? Sir, si San Juan may gaingon ana no, kung baga sa Facebook si San Juan may nag-post ana. Kung baga sa Facebook pala sir, si San Juan may nag-post ana. Karon kay si San Juan may nag-ingon ana, siya may nag-record ana kay siya may eyewitness. Nasayok. Nasayok ba si San Juan sa iyang record wa? Wala siya masayok. Kristo. Wala masayop si Juan. Good. Pero pag ang nagingon, ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo dili si Kristo nagibungkag niya. Ang adlaw Sabado. Ang mga Hudyo. Okay sir, wala man ka nasayop si San Juan. Pag ingon ni San Juan nga gibungkag niya ang adlaw Sabado, yaman siya nag-record, tama mali. Loading ay. Tama ang record ni Juan. Ayaw na gusto ko Tama si San Juan. So, ay sir, sakto si San Juan. Wala na, case close na ta. Okay. Straight to the point. Live on the spot.